Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol, bunalikol, bunalikol, bunalikol. Ng kalbo. Oras natin sa buong kapuluan. Sa lahat ng mga mandirigma ngayon na siksikan na sa traffic. 32 minutos makaligad sang oras sang alas 7 sang kagabihon. Kamusta kamo dira mga abyan? Kamo pa rin ang nagapamati diri sa aton nga palatuntunan. Ang tigulo sang aton nga palatuntunan. EDSA, pagaupdan ko kamo. Tub-tub alas 9 sang gabi. Kag mga patukar kita diri sang mga manamit nga mga musika. Kag sigurado gid nga mauyunan gid ninyo ang aton nga ginapatukar diri nga mga sonata. Aragoy! Malo! Ito na, Uncle! Boards! Ito na, hindi na natin patatagalin to. Tang! Pag-usapan na natin to! Viral post na kumakalat sa nagsasabing ang paghalik daw sa kapwa lalaki nagpapataas ng buhay ayon sa pag-aaral. Oh no! Grabe na ito. At ayon daw sa pag-aaral, ayon sa sinasabi na kumakalat ng post, 99.9% daw ng mga lalaking buhay pa ngayon ay dahil sa pakikipaghalikan sa kapwa lalaki. Maluoy ka. Ay nako, logican na natin to, Tang. Di na natin patatagalin to. Oy, bago natin palang logican, shoutout nga pala kay Sir Chris and Ma'am Melay Henson ng Car Club Garage. Diyan po sa may Molino, Bacoor. Ayan, pagdating po sa pag-aalaga, pagpapintura, ayan, ano ng inyong mga sasakyan, solid na solid po yan. Car Club Garage. Hanapin nyo lang po sila sa Facebook. O ito, Tang, di na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin yan. Hoy, tutay, pambihira naman, oh! Logika na yan! Logika na yan! Ito talaga ba? Ano ba ang leksyon na ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Makinig ng mabuti. Boards, ito yung basic na kalokohan at kasinungalingan. Wala pong scientific studies na nagsasabing nagpapahaba ng buhay ang pakikipaghalikan sa kapwa lalaki. Fake news po yun. O baka ginagawa mo na ngayon, ha? Pambihira naman, oh. Ay, nako. Pero mga kabisyo, ito po yung masasabi ko. Masasabi ko na merong enough data na makapagsasabing ang pakikipagrelasyon sa kapwa lalaki ay magpapaikli sa buhay mo instead. Oh no! Totoo po yan mga kabisyo. Yan ang magpapaikli sa buhay mo. Bakit? O ito po isa sa mga studies. Out of 1.1 million people living with HIV sa US. US pa lang po ito, ha. Roughly sa 1.1 million po yan na may HIV sa US, roughly 700,000 na po sa kanila
ang merong virus. Wow! Di ba? Na na-attain through a male-to-male sexual intercourse. Oh, no! Ayan ang malinaw na datos, mga kabisyo. Maging ang Biblia po sinasabi na, tabi-tabi po sa mga karinig po nito ha. Ito po ay salita ng ating Panginoon, hindi po salita ni Diego Bandido. Babasahin ko lang po kung anong nakasulat sa Leviticus 20, talatang 13. Kung ang isang lalaki ay sumiping sa kapwa lalaki, pareho silang dapat patayin dahil pareho silang gumagawa ng kasuklam-suklam na gawain. Sila ang responsable sa sinapit nilang kamatayan. O, di ba nakakatakot? Kaya ikaw, Angkol, itigil mo na yung pagkikita mo sa kumpare mong security guard ng Sogo. Ha? Tapusin mo na yung relasyon nyo. Number 9. Like every day's the last. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!